So hi, hello friends, welcome back to my channel Jordanian, and for today we are going to make chicken thyme or chicken with satire. Ayan, so Jordanian recipe po ito friends, and I'm going to show with you how to cook it. So ayan friends, first wash our fresh chicken. Hinugasan ko po muna siya, and then binabad ko siya sa asin at sa suka para matanggal yung lansa. Ayan. So, 1 hour na siya friends na nakababad sa tubig na may asin at saka suka. Kaya wala na itong lansa. So, ayan. Okay. Lalagay natin siya dito. Ayan. So, tatanggalin natin yung konting tubig. Preheat natin friends yung oven. Preheat natin siya. Kailangan mainit na mainit siya bago natin siya isalang. Friends, this is our ingredients for our chicken thyme with potatoes. Ayan. So, we have our fresh chicken. Wash it well. And then, friends, we have here potatoes. Ayan. Patatas, friends. Na medyo malalaki kasi laki rin ng chicken. Ayan. So, lalagyan din natin siya, friends, ng thyme or za'atar sa Arabic. Thyme sa English. So, ito yun, friends. Ayan. Ayan, ito yun. See? Ano siya, friends? Thyme sa English or za'atar sa Arabic. Ayan. Ano to? Dried leaves. Na tumutubo ito sa mga disyerto. Ayan. Kunti lang. Ito yun, friends. Huwag nating damihan kasi papait yan. Okay. Ayan. Very good. And then, lalagyan natin to ng sauce. I'm going to share with you how to put sauce with this. Jordanian recipe po ito, friends. Napakadaling gawin. Sa Tagalog, friends, parang sinampalukang manok. So, actually, na-vlog ko na rin ata to. Pero since na ito na naman yung ulam natin, iba-vlog ko na lang din uli para may pang-premiere tayo. Ayan. So, let's prepare the sauce. Friends, ganito po yung paggawa na sauce ng ating chicken thyme. So, we need, friends, hot water. Ayan. Half liter of hot water. See, ito yung ating sauce. Look. Friends, kung meron po kayong magic cubes, okay din po yun. 2 piraso. Pero kung meron kayong magic powder, kagaya nito, powder yung nasa amin, okay din yun. So, pwede na 3 teaspoon. Lalagyan natin yan ng magic powder or cubes. At kung meron kayong fresh chicken broth soup, mas maganda yun. Kasi, fresh na fresh. See? But since na ito yung available ngayon dito sa ating bahay, ay ito ang ating gagamitin. So, 3. Ayan, friends. 3 tablespoon. Mix it well. Patutunawin natin yan, friends, ng mabuti, kaya hot water yan. See? At lalagyan din natin ng olive oil. So friends, kayo nang bahala mag-estimate kung gaano karaming olive oil ang gusto nyong ilagay. At ito ang ating lime juice, or kung meron kayong fresh lemon juice, mas maganda rin yun. Pero yung available natin, friends, ay yung manufactured na. So, pwede na rin to. Kayo na rin, friends, na bahalang mag-estimate kung gaano kaasim ang gusto nyo. Ayan, kung gusto nyo ng maasim o medyo maasim, kayo na, friends, ang bahala. Mix lang natin to. Ayan. And then, pour it here. See? Okay. See, friends, kaya hot water yon kasi yung ating magic powder or cubes
ay madaling matunaw. So, ayan na. Ready na to friends sa ating oven. So, tikman natin friends yung alat at saka yung asim. Kulang pa ng asim. Gusto ko kasi friends yung medyo maasim. So, dagdagan natin ng lemon juice. Ayan. Just mix it para tikman ulit natin yung soup. Ayun, perfect na. Pero, kulang pa rin siya friends ng olive oil. Maasim na siya, pero gusto ko siya ng maasim na medyo matamis. Sweet and sour. So, dagdagan natin siya ng olive oil. Yung olive oil friends, matamis yan. Ayan na friends, ito na ang ating olive oil. Oh my god, it's so big. So maybe I can put it here. Lagay natin dito ng konting olive oil. Ayun. See? Punong-puno kasi oh. Ayan siya. So, dito natin ilagay. Para hindi maibuhos lahat doon sa ating niluluto. Sa ating chicken thyme and za'atar. Ayan, mainit na yung ating oven. I-oven lang natin siya friends ng 1 hour hanggang sa kumulo yung manok at lumambot yung patatas. Ayan, so let's put it. So, ayun na siya friends. Leave it for 1 hour in a high fire. So nasa ano siya to 20 degrees. Ayan. Ayun. So friends, check na natin. Ayan. Ito na yung ating thyme chicken. So, titikman na natin yan friends kung luto na. Yung manok matigas pa, pati yung patatas matigas pa. Tikman na lang natin yung sabaw. Yung sabaw perfect. Ano siya, sweet and sour chicken. Thyme. Ayan, so, hayaan lang muna natin to. Ayun. Hayaan muna natin. Habang nandun yung ating niluluto, gagawa tayo ng vegetable salads. So, ito friends, hiniwa ko na to. Ang gagawin ko sana fatush. Kaya lang, nakalimutan ko. Arabic salad ang order. Ayan, kaya liliitan natin yung hiwa. See? Magkaiba kasi friends yung fatush na salad tsaka sa Arabic salad. Pag sinabi mong Arabic salad, maliliit yung hiwa ng mga cucumber. Pero, tsaka ng kamatis. Pag fatush, medyo malalaki. Ayan, so, kailangan natin ngayon ng Arabic salad. Kaya, liliitan natin yan ng hiwa. Fatush siya na yung gagawin ko eh. So, ayun ang ating niluluto. 1 hour pa siya dyan. Let's do it. Sa aming admin, kay Sis Roda Ovido, na laging supportive, super supportive at napaka-maunawain. Thank you. Thank you Sis Roda Ovido at kay Lodi JJ Pinoy Vlogs sa aming checker. Thank you. Maraming salamat po sa lahat din ng members ng TFG teams at sa lahat po ng mga sumusuporta. Thank you so much po sa inyong lahat. Ayan, so habang hinihintay natin yung ating niluluto, tayo ay gagawa ng Arabic salad. Ayan. Arabic kasi maliliit yung hiwa. Pag malalaking hiwa, ang tawag doon friends ay fatush. So, ayan. Liliitan natin to. Nagkamali ako ng hiwa eh. This is it, friends.
So we need bell pepper. Oh. Okay. Okay friends, we can add some lettuce. Wash it well friends and wash it with vinegar. Kung kaya natin ibabad sa vinegar, ibabad natin. Kasi maraming uod yan. So wag na yan, masyadong sira na. So piliin lang natin yung fresh. Ayan, tanggalin natin yung mga yung mga uod. Ayan, see yung mga black na yan friends, huwag mo isama. Yung mga uod na yan. Kinainin ng uod. Okay. So, scarlet. Maliliit lang yung friends ang hirap. So, para hindi tayo mahirapan, huwag natin sa gitna. Diba? Para hindi ito masyadong malaki. Ayan. See, this is it. Ayan, friends. This is our salad. So, friends, ito yung ating Arabic salad. Kasi maliliit nga yung hiwa. Yun lang pinagkaiba sa fattoush. Ayan.